So, ayan na, Blacks. Happy lunch time. Itong lunch namin, wala akong ikahalo. Nilagyan ko lang ng patatas at saka patato ng baboy, mga Blacks. Nilagyan ko ng patatas at saka konting malunggay. Kasi wala akong stock ditong gulay, mga Blacks. So, mga Blacks, kung hindi ka pa nagpapalo sa page ko, pakipalo na rin po and pakisama na rin po yung YouTube channel ko, Edmar TV, para marami kayong makita mga iba-ibang content, mga Blacks. Hayaan mga Blacks, ayusin ko yung mga paggagawa ko ng contents, kaya suportahan nyo, patuloy akong suportahan sa aking paggagawa ng content, mga Blacks. So hindi pa nanananghali dyan, kain po tayo, sabay na lang po kayong kumain. Pero yun lang po, hindi ko mai-share tong ulam para sa inyo kasi malayo po tayo. So mga Blacks, ingat-ingat po tayo. Ito po si Blacks nagsasasabi, kumain ng marami para kayo di magutom.